Ay, pura ito yung anak ko. Ayan, maturok kas lang nga baklat. Dahil ito yung ubing. Anak, bumangon ka dita. Tani, aldawan. Ano nga orayan ni Apo Init nga dumanon dita mugin mo? Tama. Oh, 5 minutes lang, 5 minutes lang. Nakaluto ako. Amon ba parbangon nga binmangon anak? Alas 5, sika niya ti orasan ni, ag alas 12. 5 minutes. Hoy! Dali ko na alas niya orasan! Nyamot ni 5 minutes ko na may sa orasan! Ay Bumangon na! akong ka di. Ay, apo. Ala anak, kas anong tungay no mataya? Kayo pa yung matay, takas na kayo nga puso na in lives. Sino nga ito ti mga asikaso kada kayo? Sino ti mangliriing kanyayo nga ti nagsapa? Sino ti agluto ti kanan nyo? Ala, anak ako ma-imagine kakaasik kayo no awanak nga nanang yo nga mangliriing kada kayo ti agsapa. Mabaybayang kayo ay na, kakaasik kayo. Anak ko ang nga mabiyag nga awan ni inayo. Amuyumot no awanak, awan ti aglaba, awan ti agluto. Ala, sino ngayon ti asahan nyo? Sino ngayon ti mga asikaso kanya yun? Dapat man anak agad aging responsable kayo kuma. Ma-imagine mo ba di ay no mataya? No maawana? Ikati inuuna dapat tulungan dak iti responsibilidad dito'y balay. Wala nga di turog til aramidan nyo. Drama man ang jibaka. Bukanigan man ang dahito yan. Apay kayong anak mo nga kakasta? Uray kayo matumba at ijay babaawan ti kunayo nga bumangon kayo? Apay kaya ti aya nga mataya? Mama, pero may nagsakit yung ulo kas lang nga bumtak. Dayta ka, ayam mo dayta ka computer mo. Aray. Sige, ML pa more. ML pa, sige, ML pa. Imulagat mo tamata, maging ganakas jay. Sige, bumangon ka tata, inga pa ubaan jay computer. Ay na, maruang kayo. Anak, mabalin inga pa'y man gayang gumatang ti alaksan ejay istor ni Antim nga Juby. Kani permi nagut-ut daytoy matak. Pagriin ko iti alas 5 kat ni nagsakit mateng. Ay tagamin mama. Kunak to kababangon yung tinasapa ti parbangon sumakit ti matayo. Salo pagdagdi nga ubing. 8 to 10 hours gamin dapat ti panagturog. Ay wow.